Magandang gabi po muli sa inyo mga kapatid. Ito na po ang Restoration Hour ng inyong lingkod mula po sa mission base namin dito sa Cavite. Ang Prayers of God Restoration Church ay nagbibigay ng programang magbibigay ng daan at ng kaunawaan sa mga tao na gustong manumbalik sa Panginoon at kung paano nila ito matatanggap. Gamitin po natin yung ating theme song, Time of Refreshing. Praise God. Time of refreshing, here in your presence, no greater blessing than being with you. My soul is restored, my mind is with you. There's no greater joy, Lord, than being with you. One more time, sumabay po kayo sa akin. Time of refreshing, here in your presence, here in your presence. No greater blessing, no greater blessing than being with you, than being with you. My soul is restored, my soul is restored, my mind is renewed, my mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. For the last time, time of refreshing, time of refreshing, here in your presence, here in your presence. No greater blessing, no greater blessing than being with you, than being with you. My soul is restored, my mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. There's no greater joy, Lord. There's no greater joy, Lord, than being with you. Hallelujah. Yes, oh God, we praise your name, Jesus. There is no greater joy than being with you. The life that is being trusted unto you is a life of peace, a life at rest, and a life of full blessings. Lord, we thank you for this wonderful time that we will going to remind ourselves that we are restored by the love of God through Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit, for your power. Thank you, Holy Spirit, for the anointing and the empowerment that you gave us so that we could patuloy na kapangyarihan ng pagbabagong buhay, dala ng pagsampalataya kay Jesus bilang Panginoon at kapagligtas, at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu na gumagawa sa buhay ng bawat mananampalataya. Sa iyo pong lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus, ang lahat may nagsabi ng Amen. Purihin ang Panginoon. Sa gabi pong ito, mga kapatid, atin pong pagbubulay-bulayan ang kahulugan ng pagiging restored o ganap na nakapanumbalik, ganap na nakabalik, ganap na kinupko, ganap na tumanggap ng muling pagpapala at pagkilala ng Diyos. Tayo po lahat, mga kapatid,
ay tulad ng mga tupang naligaw ng landas. Subalit salamat sa Panginoon, natagpuan tayo ng ating punong pastor. At hindi na po tayo ngayon naggagala, hindi na po tayo nagwawala, at tayo po ngayon dinala ng Diyos sa kanyang kawan. Salamat sa Panginoon. Ano nga ba ang mga resulta ng pagiging ganap na nanumbalik? Atin pong tingnan ang aklat ng Lucas, Lucas Kabanata 15 ay napakagandang mga aral ang napapaloob dito. Sapagkat dito po natin makikita ang maraming mga biyaya ng isang tao na talagang nanumbalik sa Diyos. Kaya kung kayo nakikinig ngayon ay may balak lumayo sa Diyos, huwag na po yung gawin. Ito na po ang panahon para ating muling pag-ibayuhin ang ating pagmamahal. Huwag na tayong aalis, huwag na tayong lalayo, huwag na tayong tatanggi sa buhay na nais ng Panginoon. Dito po sa aklat ng Lucas, Kabanata 15, talata 22 hanggang 24. Ganito po ang ating matutunghayan. We'll read it in English. But the father said to his servants, "Quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For the son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found." So they began to celebrate. Sa Tagalog po, napakaganda din. Sabi po dito. At dumating ang pagkakataon na sa naintindihan ng alibugang anak ang kanyang kasalanan at siya ay bumalik. At ang sabi po dito sa talatang 22 ay ganito. Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. Madali, kunin niyo ang pinakamagandang damit at bihisan ninyo siya. Suotan ninyo siya ng singsing at bigyan ninyo siya ng sandalyas. Katayin ninyo ang pinatabang kuya at tayo magdiwang. Sapagkat ang anak kong ito ay namatay na, ngunit siya ay nabuhay. Nawala, ngunit muling natagpuan at sila nga'y nagdiwang. Nakakatuwa po ang sitwasyon ito sapagkat ito po'y maihalin tulad natin sa literal na damdamin ng Diyos Ama sa bawat tao na lalapit kay Kristo, tatanggap kay Kristo, magsisisi at totoong lalapit ng buong puso kay Kristo. Mga kapatid, napakaganda po ng nangyayari sa buhay ng isang tao kumilala ng kanyang kamalian, nagsisi, nagpakumbaba at bumalik sa presensya ng Diyos. Ang mga resulta ng pagpapanumbalik ng Diyos. The result of being restored. Kapag tayo po ay na-restored, ay marami po tayong natatanggap na pagpapala sa Panginoon. Are we fully restored? Tayo nga ba'y talagang nakapanumbalik na sa Panginoon? O nanumbalik na pero gusto pa yata umalis? O gusto na po kayo naalis? Nasumpungan na po natin ang tunay na kahulugan ng buhay. Ang buhay na nakapasakop at napakukupko sa Diyos. Tingnan muna natin ang kahulugan ng restoration. Ang restoration po mga kapatid ay isang proseso. Hindi po agad-agad na-restore. Naalala ko po yung mga sinaunang building at sinaunang artifacts o mga manuscript na sinulat pa ng ating mga bayani noon at mga lugar na kung saan ay napakahalaga sa ating kasaysayan. Meron pong ginagawa ang National Historic Commission na ibalik ito sa dati nilang ganda, dati nilang anyo. Ang tawag po ng restoration. Nire-restore back nila yung original at yung ganda ng nauna nitong ganda. So restoration is a process. Alam niyo po ba maganda ang pagkalika ng Diyos sa tao? Maganda ang plano ng Diyos sa tao. But because of sin, the beauty of God in man's life was broken and destroyed. Nawala po yung connection ng tao sa Diyos.
This is what we've learned in the story of prodigal son. Alam nyo, ang ganda ng tayo ng anak. Dalawa pong anak ng matandang lalaki ito at yung pong isa ay nanatili at yung isa ay umalis. Napakaganda ng kanilang susunod. They love each other, they are well fed, well taken care of, and they are so happy. But when the greediness and selfishness comes into the heart of the young son, una, meron pong conviction from the Holy Spirit to the lost or to the sinner. Wala pong taong lumapit kay Jesus. Wala pong taong nagsisi ng totoo. Wala pong taong nagpakababa kay Jesus o sa Diyos without the real conviction of the Holy Spirit. That's why the Holy Spirit is the one who leads us to Christ. Without the Holy Spirit, no relationship with or realization, no restoration. Noong una naalala ko, ako pala'y walang magandang kinabukasan. Kung hindi ako tatanggap kay Kristo, wala pala akong magandang hinaharap or ang aking palang buhay ay mapupuno ng kalungkutan at kawalang katiyakan kung wala si Kristo sa akin. I am lost. You are lost before. We are all lost. But because that we realize and accept the fact that we are doomed or soon to be completely destroyed, nakakalungkot ang buhay natin, oh. But praise God, inabot tayo ng Diyos. That is number 2. Realization and acceptance of the lost, that he is doomed or soon to be destroyed. Number 3, elements of true restoration, realization and action of humility. We need to realize that without God, we are nothing. Without His love, without His care, without His protection, we are nothing. So we have to realize and act accordingly to our humble heart. Humility. Humility is very, very important. Kung tayo po ay magpapakababa sa harapan ng Diyos, ang Diyos po ay malulugod. Ang Diyos po ay nagagalak sa mga mapagpakumbaba, subalit siya ay napupo, nagagalit sa mga mayayaman. Ang kasunod ng kayabangan at pagmamalaki ay sumpa at kaparusahan. Subalit ang kasunod ng kababaan ay pagpapala at pagkupok ng Diyos. Magpakababa na tayo sa harap ng Panginoon. Wala po tayong magagawa. Kung ipipilit natin ang ating gusto, mapapahamak lang po tayo. So we need to realize that humility before God is very important so that we could be restored fully. Another thing that we should understand why restoration is genuine. Rejection and turning away from sin. Hindi po nangangahulugan na nagsisi ka ngayon, pwede na naman magkasala bukas. We must be determined o determinado tayo na hindi ko nagagawin ang aking nagawa. Lalawanan ko na ito. Hindi ko nababalikan ang aking ginawang kasalanan noon. Sabi po sa Biblia, yung tao na nagkasala at bumabalik uli doon ay parang aso na nagsasumuka at pagkatapos naisuka ang kanyang naisuka na ay babalik at kakainin muli. O kaya naman isang tao na nakita sa salamin ng kanyang mukha na madungis, ngunit hindi ito pinansin. Nakalulungkot po mga kapatid, marami po nagkukunwari sa ng pananampalataya na tila baga sila'y nagbago na, ngunit ang tunon binabalik-balikan pa nila yung mga kasalanan at lumang buhay nila. That is not true restoration. You are not heading towards true restoration. You are just pretending. Be true to yourself because God is truth. He doesn't like a relationship which is, 50-50. He wants 100%. He wants total commitment. And He wants total submission and humility. Oh, hallelujah. Kailangan po natin maging totoo. Determinado tayo. Ayaw ko na sa kasalanan. Hindi na ako bumalik dito.
I will abide in Christ. Hallelujah. That's the last one. Determination to abide. You stay in God's purpose, in God's perfect plan. You stay in God's love. Hindi po natin kayang mag-isa. Without the Holy Spirit, we cannot do anything that pleases God. We need the Holy Spirit to guide us in our life. Hindi po natin kayang, mga kapatid. So we need to have the conviction from the Holy Spirit. We need to realize and accept that we are lost. We need to realize and act on our humility. And we have to reject and turn away from sins. And determination to abide in Christ. You stay in His Word. Yung pong pag-abide, yung pong pag-stay, doon marami ang bumabagsak. Pagkaraan ng ilang panahon, lalamig, natisod, at yung iba'y bumabalik sa dati. Madali! Binisan siya ng pinakamagandang damit. Oh, hallelujah! Kung noon na ikaw ay wala kang pagkilala ng Diyos, kung noon ay wala kang dangal at hindi ka ginagalang ng tao, ngayon mga kapatid, magkakaroon ka ng tunay na pagkilala bilang anak. So there is joy in God's heart. And it was revealed by the repentance of a sinner, magkakaroon po ng kagalakan sa puso ng Diyos. Sabi po sa Bible, kung mayroong isang makasalanang magsisisi, libu-libong anghel ang magdiriwang doon sa langit. It's a similar pattern. Nagsabihin ng Ama, quick! Madali! Bihisan ninyo siya. Kasi marumi. Siyempre, bago bihisan yung pinaliguan o naligo muna yung puso bago siya bigyan ng panibagong magarang damit. So there is joy in God's heart. Next truth about the result of the restoration, there is joy and peace in the heart of the sinner who are being restored. Forgiveness of God. Ito po, napakasarap maramdaman na ikaw ay pinatawad na ng Diyos, na ikaw ay nilinis na ng Diyos. Wala nang condemnation, wala nang pagdududa. Ako kayo pinatawad na ng Diyos. At palagi niyo pa rin iniisip yung mga nakaraan. Please, ang pinatawad ng Diyos ay pinatawad na niyang ganap. Huwag mo nang isipin na ikaw'y makasalanan pa rin. Ikaw ay binago ng Diyos at pinatawad ng Diyos at ngayon lumalakad sa kalooban ng Diyos. That is the mentality of a restored person. Hindi na ako babalik to. May kapayapaan na po tayo. Dahil pinatawad na tayo ng Panginoon. Forgiveness was granted by God to us. Ang sarap patawarin. Sarap maramdaman na ako pala'y mahal ng Diyos. Na ako pala'y may pag-asa pa. Na ako pala'y may maganda pang buhay. Ang sarap maramdaman ng kapayapaan dulot ng pagpapatawad ng Diyos. Ang sarap maramdaman ng mga pagpapalang dulot ng katapatan natin at pagtawag natin sa Diyos. God is a faithful God. He gives us peace. And that is what happened. Naniniwala po ako na itong anak na ito na binihisan ay nakaramdam ng panibagong sigla sa kanyang puso. Nakaramdam ng yung bang dating walang-wala siyang tiwala sa sarili at malayo-malayo ang kanyang relasyon sa kanyang ama, ay nagkaroon muli siya ng connection, nagkaroon ng joy, nagkaroon ng peace sa kanyang puso. Napakasarap. Nadamtan tayo ng bagong damit ng Panginoon. Sabi nga po, pagkaroon tayo ng bagong bihis, bagong damit na may katwiran ng Diyos. Purihin ang Panginoon. At ang pangatlong bagay, resulta ng tunay na pagpapanumbalik ay ang provisions of God was given immediately after you are forgiven. Ganyan po ang Diyos. Pag siya'y nagpatawad, mayroong kalakip na biyaya. Unang biyaya ng kapatawaran ng pagtanggap natin kay Kristo ay ang kaligtasan. Pangalawang biyaya ay ang pagbibigay ng Diyos ng apat na resulta nito. Apat na blessing nito. Kapag ginawa mo po ng buong puso,
meron pong idadamit ng Diyos. Ang sabi doon, yung robe ay represent the recognition of being a child of God. The recognition or full recognition of sonship. Full recognition. Talagang kinilala ka ng Diyos na ikay muli niyang damitan ng kanyang damit. Pinakamaganda pa. Hallelujah. At ang pangalawa po na provisions of God, when we have that full restoration, there is full blessings of the Father's love. Oh, purihin ang Panginoon. Ang pag-ibig po ng Diyos ay hindi tulad sa tao na kapag nagpatawad ang tao, naaalala pa rin at patuloy pa rin isinusumbat doon sa tao na yon. Hindi po nanulubat ang Diyos. Kapag pinatawad ka na ng Diyos, totally, you were forgiven and He forget what has happened to you. Full blessings of the Father's love. God's love is unconditional. Wala pong makasusukat sa pag-ibig ng Diyos, mga kapatid. At kung ikay pinatawad ng Diyos, lininis ka na. That is the ring. It symbolizes the full blessing of the Father's love. Minamahal ka ng Diyos. At magkakaroon ka ng kaisahang muli sa pag-ibig ng Diyos na ito. Dadami sa iyong puso ang pag-ibig ng Diyos na hindi mo makakayanang ipaliwanag. At maligaya ka, masaya ka, at ang iyong karakter ay dahan-dahang bumabago sapagkat naroon ang pag-ibig ng Diyos sa iyong puso. Another provisions of God is the sandals, tsinelas, panyapak. It denotes full protection of God. God gave us protection because God knew that we were going to walk in this life. We were going to have some street or path that is not smooth. So we need the sandals of faith. We need to have the full protection of God. And we can only have that full protection if we are being fully restored through our faith and obedience to Jesus Christ. Sandals. And the last one is celebration. Hallelujah! Celebration! Magsaya tayo, ang sabi ng Ama. Patayin ang pinagkabangguya at magsaya tayo. Bakit? Sapagkat ang anak kong ito ay namatay, ngunit muling nabuhay. O, purihin ang Panginoon. Buhay tayo ngayon sa paningin ng Diyos. We were dead before because of sin. But now we are alive in Him. When we come to God, our spirit united to the Spirit of God, and we became alive. Nabuhay po ang ating patay na espiritu. Nabuhay at namuli tayong nakonekta sa Diyos. At ang ating buhay na patay noong espiritual, nabuhay sapagkat binuhay tayo ng Panginoong Yesus. At ng banal na espiritu na ngayon may sumasa atin. That celebration denotes the full assurance of support and respect from the household of faith. Magsaya tayo, kung sabi ng tatay. Hindi lang ganun. Magsaya tayo! Nakakita ko na ang aking anak na dating patay. Ngayon, magsaya tayo. That's the same attitude, that's the same heart that God has. A sinner confess and repent from his sin. The full assurance of support and respect from the household of faith. Lahat po'y magiging masaya kapag nakita nila ang tunay na pagbabago sa ating buhay. Masaya po ang mga tao kapag meron pong mga taong nagbabagong buhay. At natutuwa sila. Pero bakit kaya may mga tao na nagbabago ng tao at naborn again na o nagkaroon na siya ng diwa ng pagbabago? Abay, inuusig pa. Nakakalungkot po mga kapatid. Matuwa po tayo kapag may mga taong nagbabagong buhay. Suportahan natin sila. At ang totoo niyan, mga kapatid, when we come to God, we receive Jesus Christ as our Lord and Savior, and the Holy Spirit empowers us to live a holy life. People with the same faith, people with the same aspirations will come to you and they will lift you up. They will encourage you. Household of faith. We need a household of faithful believers of Christ. We need to come and fellowship with them.
Matutuwa po ang mga tao binago mo, binago ng Diyos na makakasama mo. Ngunit higit sa lahat, matutuwa ang Diyos. These are the results of being restored. We will have the full recognition of being sons and children of God. We have the full blessing of the Father's love. We have the full protection of God. We have the full assurance of support and respect from the household of faith. Huwag po tayo bibitiw. Umatid tayo ng mga fellowship, mga prayer meetings. And then, huwag po natin sabi, kaya ko mag-isa. No, you cannot. Restoration is a process. We need somebody to encourage us. We need somebody to support and help us. We need a pastor to mentor you. Mahalaga po na meron kayong pastor o ministro o brother o sister na matured na mag-aakay sa inyo at magtuturo sa inyo ng mga salita ng Diyos. Pero higit sa lahat, mahalaga po yung personal niyong pagsisikap, personal niyong hakbangin, manalangin, mag-aral ng kanyang mga salita hanggang sa ikaw ay totoong lumago sa iyong pananampalataya. Mga kapatid, napakahalaga po natin sa Diyos. Tandaan po ninyo, ikaw at ako na dating makasalanan, ngayon ay nagkaroon ng bagong buhay. Ngayon ay nanumbalik sa piling ng Diyos. At tayo po ngayon ay nakakaranas ng mga pagpupalang tulad nito. Huwag na po tayong umalis sa nasumpungan nating magandang buhay, sa nasumpungan nating biyaya. At pakinggan po nito, He will make our way to be successful. Magtatagumpay tayo. Kung mayroong mga tao na ayaw ma-restore, tinatanggihan nila ang Panginoong Yesus, panalangin po natin sila. So that every person who hear the message of salvation, mga kapatid, darating at darating ang panahon ng pagpapanumbalik, panahon ng pagliligtas, panahon ng pagtawag sa mga taong nasa ating paligid. Huwag tayong magtataka, isang araw makakasama natin sila sa paglilingkod sa Diyos. Makakasama natin sila sumasamba sa tunay na Diyos. Bakit? Sapagkat dadalawin sila ng banal na Espiritu. At ang mga tao kong ito ay makakakilala din sa Panginoon. At huwag po tayong mag-alala because there is time that God will talk to them and the Holy Spirit will convict them. Mga kapatid, napakapalad natin. Nasumpungan natin ang buhay sa piling ng Diyos. Tayo po ay manalangin. O Diyos amang makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng ibuktong na anak na si Jesus, kami pinumalapit sa iyo. Nagpapasalamat kami sa magandang buhay na aming nasumpungan. Through our faith in Jesus Christ, the Holy Spirit is working in our heart, and it performs transformation as we submit to Him. Lord Jesus, maraming salamat po for your love. Thank you, Holy Spirit, for your guidance. Thank you, Father, for your divine plan in our lives. Tunay nga, Panginoon, na hindi po sayang ang aming buhay. At patuloy po kami umaasa na hindi lamang ito mangyayari sa amin, kundi sa aming mga mahal sa buhay na hindi pa nakakakilala sa iyo at sa mga taong nakapaligid sa amin. Darating ang restoration time sa bawat tao. Maaaring kami ang iyong gagamitin at iba't ibang kaparaanan because you want people to be saved. And that is our prayer too. We want to be fully restored and remain restored. Maraming salamat po, Panginoon. O Diyos, aming Ama, sa mga nakikinig ngayong gabi, kayo po ang patuloy na magpalakas sa kanila, sa mga nanghihina ang kalooban, sa mga napapagod at nalilito, nasasaktan, nanghihina, Panginoon, dalawin po sila. Pagalingin po ang kanilang karamdaman. Pagalingin po ang kanilang katawan at ang kanilang isip na naguguluhan. Lord, I pray for your
restoration, for your miracles sa kanilang mga buhay. Oh, hallelujah. We thank you, Heavenly Father, and we give all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Mga kapatid, nagpapasalamat po ako sa Panginoon doon sa mga tao na patuloy na nakikinig ng programa ito. At kung kayo po ay mayroong mga patotoo, inyo pong isulat at picturean ninyo, pwede ko pong basahin para maka-encourage naman doon sa mga tao na nakikinig na hindi pa nakakakilala sa Panginoon. Mararanasan po natin ang patuloy na himala sa ating mga buhay as we come to God in prayers and as we come to God with a humble heart. Nawa po, ang programang ito ay nakapagbigay ng paalala sa bawat isa. Manatili tayo sa poder ng Diyos at lalakip sa atin ang buhay na masarap, masagana at puno ng kapayapaan. Muli, sa darating na Friday, ito po muli 7 to 8 o'clock in the evening, Restoration Hour with Bishop Eliezer Laqueo. Sa mga taga Burilio Island and Bordes Island, gusto ko lang po kayong paalalahanan na ang tulong po mula sa Touch of God Restoration Church will soon come. At doon po sa mga taga-Abra, patuloy po niyo ipanalangin. Dadalaw po kami dyan. The Abra Province, we will come sa Cordillera Autonomous Region. We will visit you there and we will bring the message of love and hope that God wants you to be heard. Mga kapatid, marami po tayong mga kapatiran na hanggang ngayon ay lockdown pa rin, no? But ang ating mga kapatid sa NCR, sa National Capital Region, patuloy po silang naghahanap ng paraan para muli silang makapag face-to-face. At patuloy po natin ipanalangin yung mga kapatiran na nalulungkot at nahihirapan sa mga panahon ito to gather themselves. That's why I encourage household fellowship. Sa mga bahay-bahay, simulan natin ang pananalangin. Ibalik natin ang family altar. Ibalik natin ang ating prayer habit. Always remember, yun po 7 o'clock in the evening, we will pray together in 7 minutes, in 7 days. Ang tawag po doon ay 777. 7 o'clock in the evening, you have to pray 7 minutes. And then after that, you need to worship God. Maraming salamat po. At patuloy tayo na lumakad bilang mga tao na ganap na nanumbalik sa piling at pamamahala ng Diyos. Ako ang inyong likod, Bishop Eliezer Laqueo. Magandang gabi po. Pinagpala na tayo ng ating Diyos. Amen. Amen. Amen.